Ito ang aming baby. Oh my goodness. Hi guys, welcome back to our channel. Welcome back to our Philippines vlog. Today is Tuesday. Nagkakalabas lang namin from our room. The whole family is waiting outside because we're going to Cagayan de Oro. Cagayan de Oro. We'll go to the city, guys. This is the first time pupunta kami since dumating kami, and this is a very important reason kung bakit kami aalis. And pasensya na kasi yung camera natin is very cold sa loob ng room, and then very mainit siya sa labas, so nagpa-fog siya minsan ba. Ayan. Can you see that in mic properly? Last time. Let's go. Here they are. Hala, fog talaga. Our baby Celine is sleeping with Tita Mimi. Payak-iyak yan siya kanina. Ha? Ready. And here's my mama. Hello. Where are you going, Mama? We go to CDU. Dong, say hi, Dong. Yeah, that's my sister's husband. Yes. Where's Paris, Mac? Okay. Here's my, bunso namin, guys. Where's, kuan man, no? Paris, kasi ako ba? Let's go naman ta. Let's go ta. Anong oras na? We have very important thing to do in the city, guys. Hala. Tingnan niyo ang ating Ate Paris. Ate! Ate! Oh, bilang. Ate, look what you're doing, Ate. Mamu ka rin, oh. Come down na. Come, open. Ayan ang pa-outfit ng ating Ate Paris. Oh. Open the door. Let's go. Celine. Toy. Tulog Celine Toy. Ay, no, mas papadali tayo. Hello, everyone. Hi, Pa. Say hi to my vlog. Hi. May pamangkin, guys, kay M. Oh. May another pamangkin. Si Papa ni mo. Oh. And my cousin. Andyan na ang kuya ko, guys. Tumatay na sila. Kaming lahat, the whole family is going. The whole family is going to the city. Ay, bless, uy! Bless, tita. Bless, tita. Ay, Diyos, gapos mo sa yung tito. Mana magwala sila nakita, Hi to my vlog. Hi vlog. Hi vlog. Hello. Hi vlog. Makita ko sa vlog. Kita sa vlog. Babe, pakita ko yung kagwapa. Oh, wow, Paris. Mommy, So nice. watch this. Hi, Nin. Rin mo pa na, okay? Ito, guys, anak ng kuya ko, guys. Ito, si Ninin. Pati yan. The eldest. Kagwapa, Si Papa ko, guys, hindi siya kasama. Kami lang. Guys, my sister, guys. Diba? So, alam niyo ba kung ano yung rason bakit kami pupunta ng Cagayan de Oro? Because oh my God, I'm having a baby! Charis. It's a prank. Ayan. So, my little sister is going to be a mother soon. Yeah. So, first ultrasound, guys. So, that's why it's very important. Sasama ang lahat ng nasa barangay. Isang buong barangay, Hinebra, ang pupunta para magpa-ultrasound. Kasi, obviously, you know, first baby ng ating sister, guys. And we're all very excited. So, yeah. And then,
Yeah, after ng ano mamaya is, magsuroy-suroy doon guys. Tingnan natin kung ano yung makikita sa city. But from here, diretso kami sa, saan yun ma? Sa village. Sa Village? may Oro Ultrasound. Ultrasound daw. Oh, how are you feeling? Excited and a little bit nervous. Why? I don't know. So alam niyo guys, alam nila na punti sila kasi nag-pregnancy test. But then, from the pregnancy test, hindi pa talaga sila ultrasound. So, they don't know exactly kung ilang months na si baby namin dito. Ito, wala. Ito siya. Bilbil, ito siya guys. Bilbil. So, ito. Ayan. So, kaya excited kami malaman kung kailan yung due date. Kaya, very happy na nandito ako para part ako ng Journey? yeah. What a journey. Hindi part ako ng very important na kasi alam niyo naman, that's the downside kapag malayo ka sa family mo, namimiss mo yung mga important part ng buhay-buhay. So, take you with us guys. Kumuha pa lang yung papa ko ng van kasi wala man kaming dito guys. Limousine. Wala kaming Limousine guys. wala kaming private. Baka naman, huwag mag-skip ng ads para makabili kami ng Sasakyan. So magko-commute kami papuntang city. Show the whole family. Are you feeling ready? I'm excited to see my niece. June 17. Yung bet ni Daddy guys is June 17 na mga anak yung sister, yung due date. So we'll see, we'll find out later. We'll see kung may power si Daddy Mark na malaman yung mga dates. Ngayon guys, so tingnan nyo kami guys, nandito kami sa harapan ng hotel. Hintay-hintay ng masasakyan. Ask him to leave my whole battery. Tulog na tulog ang ating baby Celine. Lola yung... Ito lang konti yan? Tignan nyo guys, umuulan all night last night. Well, actually, it's been raining every day since dumating kami dito. It's very wet. Kaya pala yung payak-iyak kanina, Singot-singot na. Singot-singot. Ama si Wanoya. Iban kira na. Tagal na siya ka. Ito na yung sasakyan namin guys. Huge ka mata ang bata. Saba kay mga tao man, Saba kay mga tao, no? Sa likod. Muna. Basi na ibang Let's go, nabili let's go. na. Gusto nabili na yung kayamanan. It's okay lang. Mama is here. Pronset ka te. Isa yung pronsit ito. Si Mama Ruti pa pronsit kay Kuway man saan? Pronset ka te. Karon ka pronset. Ikaw Uban ba ka? pronset yan? Uban ka ba? Karon di easy ride. Mo lang isa rin. Oh yan. Sige na mga dalaga. Wala ka i-velan sa nabelan? Ano mo yan? Hello everyone. Pila pliti ninyo diha. Sinsilyo lang ha, sinsilyo lang kayo. Wala may sukli diri. Hala. Ngit-ngit mo na? Ngit-ngit mo na baby. Ay, ngit-ngit mo na. Si Lynn is here now guys. Ayan. Sakay na ang lahat. Nakasakay na ang all. Ikaw mo na diri sa mong pa. Hindi na biyaan. Inangkon ka pa. Vlog na! Siling, vlog lang! So, welcome back to our channel! Vlog! We're nearly there guys. Traffic po ma. Ising na ako. Hello! Ako ay, buwa ka na. Dito na kami guys. Kakarating lang namin sa city. Nakatulog ang ating baby girl sa sasakyan. Ay, haba.
Kain muna kami guys. Gigi, dayon mo sa among balay. Dayon. Char yung balay. Kain muna kami guys. Okay na ka, Ed? Kain muna kami. Lunch pag may time. Guys, ano? Asa man ta? May food court. Ambot, asa may maayo ano? Maayo. Manginasal? Dito ka sa food court, dagan man ta. Dito ka sa kuha. Ay, nalang manginasal oh. Mama, ano liempo man ang liempo. Daddy Mark nandun na sa harapan, no? Harap po. Why? Why? We're gonna eat first. No. Nice. Come here. Yung water? Go ma. Ito mo. Abay dito mo. Guys, got the knock mom. She's so baby. Wow, andyan na ang kanilang food. Si Selene. Ha? Asa man? Amot? What's up? Liempo. Pork. Ha? Pork. Selene ma. Oh. Iya, mama mana? Liempo. Salamat. Yum. Bag feed sa Paris. Good girl, ate. Kain tayo. Kain with Selene. Manok. Yan po. At may sabaw sila. No! A few moments later. Overpass kami guys. We crossed from the shopping center doon. Punta na kami doon sa kung saan magpapa-ultrasound yung sister ko. Yan. Ate Paris holding Tito Dudong. And Daddy Mike's holding Mama's bag. Andun na sila. May lipo nito sa ulit niya. Tagak. Isa ra? Si Lynn is there na oh. Andun sa kanyang lola. Baklay pa diha. Hi vlog. Hi vlog tat. Go. Ngali ni. Ito na vlog dun. Ito na. Sunakay na may jeep guys. Sasakay na kami ng jeep. First time sumakay ni Ate Paris na jeep. Ate. Nice. Do you like it? It's now 3:30 ng hapon. Nandito kami sa Shopping Center and we are getting some waffle for Ate Paris. Yes ma'am. Hi, yeah. Ha? Asa malala? Asa?
Pila ka bok nabilin sa Cheese Delight? Ano pa? Unong? Ako na lang unong. Bebe? Kuanda yun. Duha na lang din ka Belgian chocolate. Thank you. Kami na ng raspberry na. Matagim. Tita, ito na. Ha? Binibilhan yung SIM card yung mga phone guys. Ito yung mga phone na binili ko guys. Oh. Mga pasalubong. Oo, dito na nga. May kusunta ako dito naman. Ayan. Para magamit na. 5 phones kaya yung binili ko. Ayan. Isa lang sleeping guys. Ayan. Doa. Wala namin ng tsinelas sa Ate Paris. Tingnan niyo, oh, nakapaan na, oh, ayaw na niyang magsapatos sa init daw. Bili. Oh, gamitin na, oo. Hi. Hi. Time check guys. It's now 9 o'clock ng gabi. Ayan, hello. Late na kami naka-away from the city and nandito na kami sa hotel. Kumakain na ng dinner. Actually, tapos na guys, kaya ayan o. Standing straight is going home. Uuwi na guys ang all. Pero kakain pa kami. Ngayon pa ako nakababa eh. Saan yung sila niya? Wala man. Dami ka ganun. Wala akong yuli. Ano gusto? Ah, ano ba na? Doon na kailan ni Kuan, tita? Ah, tita? Ano ba kamak? Pagdungan ano ko tayo? You know everything? Matakuto nga, lasing ko. Mauban sa kadiri yung mama. Wala nila malinggam. Matang ko lasing ko. Tayo. Tingnan yung kinakain ko. Puso. Puso. Kalamis sa puso. Meron pang a la carte. Tingnan nyo ha. Lahat ng parte ng katawan ng manok na nito. Yes, that's a leg. That's the intestine. The head. And I already ate the body column. Like rice. Rice in the Do you like that? Ito lang, para sa atin. Bakbak! Bakbak! Kumain na kasi sila. Hinihintay pa nila yung sinigang. Here are the parents to be. Ay, dito na pala. Yummy. Dili na. Ito di ay. Sila pa yung nakakaon. Kami mo nang ikaon. Yes, ma'am. Let's go. Let's go. Ano sa agong ko? Baboy? Sinigang baboy? Kuya ba? Yan. Kumukolo ko siya guys. Kumukulo pa. Kumukolo. Kumukolo.
So Mark, tell me how you feeling. So update guys, kanina so hindi kami nakapag-vlog doon. But yeah, my sister went in yung first place na pinuntahan. Chika ma. Hindi. Chika sa imong first kuan na wala sila kuan. Tung guba. Kuba yun. Yeah. So, di na sila tumanggap ng walk-in. First place na pinuntahan namin. Oh, yeah, that's Ate Paris' new sleeper. Yeah. So, kailangan nilang mag-move sa ibang... Hala! Kinsa na? No, sige, missing. So, kailangan nilang magpunta sa ibang ultrasound guys kasi apparently dalawang machine lang na nandoon at yung isa ay sira, hindi na kayang i-scan niyo. Lahat sobrang maraming tao na naghihintay doon. So pumunta sila ng ibang place. Nag-taxi silang dalawa guys, iniwan nila kami. So that's why nag-jeep kami kanina. So hindi ko na na-explain kasi nasa jeep kami. So yun. Gabi na kami nag-meet ulit doon sa shopping center na pinuntahan namin. So sobrang tagal nilang natapos. And yeah, so the news is ito yung pinuntahan nila guys sa Sacred Heart Diagnostic Center. Ito ang aming baby. Oh my goodness. Kita nyo ba guys? Ayan. That's our baby. And it's currently... It's your baby, mama. It's your baby. It's your vlog, so you check out. Okay, like how did you feel? How did you feel when you were there? I was crying. But God cries a lot more than me. Umiyak ba nang umiyak si Gab guys? Oh, nasa yung vlog. Ay, nasa yung Buti na lang kasi pinapasok daw si Gab. Normally daw kasi hindi pwede makapasok yung asawa mo. But, Parang angel yung assistant guys. pinapasok daw si Gab. So ayun, Sabi niya, it's not busy anymore. Gusto mo pumasok? Tapos ako hinigab, yes. Can I vlog? buti na lang dito no. Sa Pilipinas pwedeng mag video sa ganyan. Sa Australia kay bawal. Uyin mo kami, Jim. Nakita pala yung tiyan niya guys. 5 buwan na. 5 months. Ngayon lang nakapag-ultrasound. So, sa awa ng Diyos, okay naman daw lahat guys. So, healthy naman daw sila lahat ng mga abnormalities. Sabi pa ng doktor, ano daw, matangas yung ilong. Pareho kay daddy. Kasi bakla yung doktor. Hindi, tawagan niya sa barbecue. Ito nga. Yeah. So, meron ng Pangalawang lalaking PINAS. nadagdagan na ng lalaki yung mga apo ng mama ko guys sa yung papa ko kasi sa amin dalawang babae. Yung kuya ko, yung anak niya, tatlong babae, isang lalaki. So isang lalaki lang pala yung apo nila. So this one, lalaki daw guys. Iba talaga ang power pag nakapuff. So hindi, sabi nga niya hindi makakasunod sa mga damit ng Ate Paris natin tsaka Celine. Kasi lalaki Goodbye gown talaga guys. Gusto ko pa naman yung mga tutu dress ni Celine. lalaki. So, Iba, itutu dress eh nato bakit? Laki pun dapat natin. Laki pun dapat ko. Gani.
Muros po din mo yung Manila. Karon? Hindi mo balik siya sa 16. Uuwi na sila. Alas 10 na ng gabi. Wala si Kati Paris ay umiiyak na. Ano ba si nanay nga? Mamimiss daw niya. Hindi siya ganun tawag ng nanay. Wala tawag. Par. Bless Lolo na. Bless Lolo putot. Okay na na. Uy, kaya na. Kaya na. Lola. Lolo, kaya natin. Amin, Lola, amin. Kaya natin to. Ngayon, sudan daw. Check-in. Ito na lang ito ko sa bro.